guys, kain tayo. Hailey. Hello guys. Kain guys, sinigang may Ulam namin yung ulam namin kagabi na baka bigay ng kumpare ko. Galing silang Tagaytay. Pag pumunta talaga sila ng Tagaytay, binibigyan talaga ako niyan. Tsaka crispy ulam burger. Si Hailey hindi makakain. May singaw. Ang dami singaw ni Hailey. Guys, kain tayo. Unang subo sa inyo. Pero nakasubo na ako kanina. Pangalawa lang yan. Bala ko ano, kung di apritada ko yung kalating ng beef. Kung di apritada ano ko, putsero. Masarap yung putsero. Hindi na ako marunong magputsero eh. Ano po siya? Ano siya yung may saging, tapos may tomato sauce na may sabaw. Mamaya na lang guys, kain muna kami. Parang siyang kanin actually. Uy. Galing na subo mo na sukal, ang dami ah. Ay, video. Sausaw lang na, hindi naman ano yan. Masama, sobrang dami asukal na. Mainit na panahon. Yan yung mga time na inaantok talaga ako. Pag sobrang init. May sampahin pala ako sa taas, nakalimutan ko. Sobrang init. Alam niyo yun guys, yung mainit. Hindi yung maalinsangan, mainit talaga. Antok na antok ako. Sarap na sarap ako na matulog. Ako lang ba yan? Antok na antok ako. Pag ganyan ka-init yung panahon. Kaya pala nakatulog pa kagabi ng brown out. Kagabi, Ay, matagal. Ay, matagal. Yung dati, matagal. bisa mo kung ano natitira dyan. Sasabay ako sa taas pala.
Laba ko na. Siya, nag-iisip pa. Ayan, akit siya dyan. O, tapos, wait. Ginagawa ng bruha. Yan. O, yan. Yan po. Swertihin na lang kung di siya mahulog or hindi. Kasi minsan nahulog siya. Yan, nahulog na nga po siya. Sabi sa pangalawa. Wait. Ayan, ang sinasabi. Ayan! Yan, katong camera ka, huli ka! Huli ko nga, katong bato ka! Umakyat kasi... Aking bebe. Overreact. Si ano yun? Si Nile? Nilalagyan, tapos ang dami nag-do-away, sabi. Ganyan, mga ganyan lang. Nakakatawa nga ako. Pangit mo ano? Tas. Ay! Nandiyan pala kayo? Kamusta na kayo? Usap tayo. Sino kayo, guys? Sino kayo? Okay lang kayo. Wow! Hay! Char. Sino man? Bakit eh? Lagi si bakit? Pag may tanong, bakit? Para ka na na ay, idol mo si Ashanti, no? Idol! Idolo! Ay!
Flashlight. Kasi, yun siya guys. Santi, pa-ipon ka ba? Maganda ka naman today lagi. Char, hindi ka maganda. No. Ayan, ito guys. Kilala niyo ba ito? Ang laki ng tiyan. Buntis. Ayan. Ang bisirang. So yun guys, tapos na naman ang araw. Gabi na naman ulit. Handa namin yung vlog. Si Hailey nakatulog na. Ayan o, nakadukot ang kamay o. Eh, Shanti ayun. Kung kayo ng gabi, tsaka nagsiselfone. Tulog na tayo na. Pwesto ka na dito. Patay mo na ilaw sa tindahan. Oh, sa tindahan lang. Good night guys. Maraming salamat sa pagnonood. Sa susunod na lang po ulit. God bless us all. Bye. Bye guys. Thank you